channel. Ayun, I just woke up. Oras na. 11 na. Yung oras ako usually gumigising kasi I always sleep at around 2 a.m. And then, dito pala ako natutulog sa room ni Kuya kasi sobrang kalat ng kwarto ko. For today's video, I'm gonna show you what I practically do every day now that we're in community quarantine. And ayun, I actually have no plans for today but gusto ko mag-vlog, so bahala na. I'm gonna go eat breakfast first because I'm hungry. And let's see where it goes from there. I'll be right back. Hi, Bonnie. Hello. Morning. Hi. Haba na Nag-declutter pala ako ng closet ko and it's been 4 hours. Hindi pa rin ako tapos. Ang dami pang damit sa floor. Pero hindi ko na mapakita kasi ang kalat talaga. And actually, third time na to this year na nag-organize ako. Pero, ewan ko ba't parang hindi nababawasan yung mga damit ko. Ayan, kita nyo naman. Sort out ko pa yan mamaya kasi ang dami pa. These socks are from Korea pala. Tapos, these are my jeans. Most of them, yung style nila yung old school. Yung pang 90s. Tapos, ito yung shorts ko. PJs, slacks, and then shorts ulit. Ito yung mga pambahay. Ang dami kong pambahay. Tapos, ito, casual clothes. And then, ito, yung pang lazy day outfit. Nang on the go lang. Pag nagkayayaan, umalis. Tapos, ano to? Pang workout. Then, sleeveless na pambahay. Then, mga school shirts sa UERM. Then, sa UST. Ayan, mga yellow shirt. Volleyball team. Tapos, ito. Ano to? Puro turtleneck to lahat. Di ko alam kung saan ko yung obsession ko sa mga turtleneck na damit. Ito. Ayan, one-piece swimsuit. Tapos, syempre, pakpak clothes. Yung mga pang party ko yan. 2,000 years later. Hi, yan. Kakatapos ko na mag-breakfast. And inumaga na ako dito. Hindi pa rin ako tapos. Marami pa rin damit dyan sa floor. Tinatamad na ako ayusin. Ano ba? Hindi ko na alam. Ay, wait. Pakita ko pala yung closet ko. Dito pala yung mga nakahang. And, ayan. Sobrang dami kong sweater tsaka jacket. Hindi ata ako na-inform na mainit sa Pilipinas. Meron pa akong mga 8 na sweater ata dun sa condo kasi lamigin ako. Tapos, ayoko yung iisang jacket lang sinusuot ko every week sa school. Kasi, arte ko eh. Tapos, ito yung mga long sleeves and then, yung mga sleeveless. Sa kabila, ito yung mga dress ko na bihira ko lang isuot kasi hindi ako mahilig mag-dress. Masyado kasing feminine. Yun lang. Kaya ako natatapusin kasi tinatamad na talaga ako. Paliguan ko muna si Bonnie para makaligo na rin ako. Bonnie, ligo ka na. Tumayo ka na dyan. Ang arte mo ah. Ligo ka na. Ha? Gusto mo na maligo? Ba't tayo masumagot? Tara. Grabe ang init sa Pilipinas. Uy, tapos na. Tapos ka na.
Ako muna. Ako muna maniligo. Ngayon, nakapag-shower na ako and kakatapos ko lang din pala magpa-massage. May dumating kasi. Okay naman, pero ang sakit. Para ako nabugbog. Nandito ako ngayon sa kitchen. Nagbe-bake ako ng cookies. May bake mac na rin doon. Anniversary kasi nila mami. Wala nang dating ng mga songs na. Pero okay lang. Psycho pa rin. Uy, ano yung pinukuha mo dyan? Bonnie. Money! Ay, 6 PM na, magsasaing na muna ako. Ay, ano pala, kung meron ako secret talent, isa dito yung pagsasaing. Kasi magaling ako magsaing. Ice cream. Can I get some fruit? Bitin yung ice cream. So, kakain pa ako ulit. Hi guys, it's 2 AM. Ayun, patapos na ako sa Naruto sa Netflix. And magsishipo din naman na ako agad, but I still have to go back to studying kasi meron kaming comprehensive exam sa July. So, hindi ko na alam. So that's basically it for this vlog. Ayun, medyo magulo. Ewan ko, naguluhan ako sa pag-video. But sana nag-enjoy kayo. Ayun, see you guys. Bye! Thank you for watching.